Nakagat ti aso. Dahil ito high-tech na padlok. Dati doktor me. Ni Dr. Raymond. Doktor Kwak-Kwak. Kita dyan nag-anak ti aso. Ano na yan, napig sa gawin? Oy, makasilip na ita. Medyo po na ang lagot ko, te. Aray. Masakit? Masalit? Hindi, dapat plain na baso para makita niya. Hindi siya. Ito. Yan po yung bakat niya. Yan, yung sinip-sip daw niya yung ano. Hindi, ayan. Gita ng aso. Ngipin ng aso. Tapos, adamat rumrumaran. Hindi siya makita. Plain ko mga baso. Yung plain sana na yan. Para mga 2 minutes mo yung video at lumigil. Try niya kwa absorban jigita. Ano natin dito sa kabila baka makita. Ay, parehas din siya. Makita. Wala masyado. Kailangan lapin niya itong agkastain niya. Lapin niya bukol. Style sentosa. Oo. Ay, nakuha. Ay, nakuha kanina. Ayan o. Nakuha doon. Hindi nga. Hindi tayo iniwan na basit. Tingnan ko nga doon sa baba. Ay, flashlight na yun. Ayun, Ano? Ang matarita pagputpunas mga tissue tabak. Gita ko naman. Taman dyan yung unag na. Pakita. Ayun. Hindi lang siya, pero at least. Yak, naglapot. Ano ba yan? Dugo ba talaga? O Gita. Talaga? Kasi mga Gita, basta nang imisit at ano, dito na gita ka tani. Yak. Di ba dapat puti? Hindi maitim na maitim. Tapos, Nasa ng alcohol. haan, kakapay dyan nga to na. Gusto nun amot. Bali na experiment tayo. Okay siya. Hindi na wala bang kumat iniwam. Ayo. Ayo, ang lamat mo tanang. Nangisip niya. Yun o, yun. Ay, dapat yung shotting glass. Siguro kung J Pro. Nasinitan atay kwakon. Nasinitan tayo dalatkon. Tapos tibasi. Naluto na. Naluto. Ay, yun na sinit. Di tatay. Nagkutimot namin. Nasinip niya. Hindi apoy. Di tatay. Sakit di Yan, okay na siya. Kung nasa mga kunak, ingatan ako mga kasjay. Kanang kasi di pangati di apoy.